Kasi ano matagpakadakin ni bakit aya? Sila madikayag pakada, madinak man palubusan na ajit ko na. Hello pare. Wen pare, wen. Asa din na ba? Ito pala yun. Sige pare, wen. Sige, tagpakadak pa lang gini ko ni amutay ni commander. Sige pare, sige, tagpakadak. Barbaring palubusan na pare. Maglibasak na umadi na kaya palubusan. Sige pare, sige. Okay, bye. Kasi ano matagpakadakin ni bakit aya? Sila madikayag pakada, madinak man palubusan na ajit ko na. Saan mo tayo? Sapay kururi niya parit siya. Ay, torturid ka man. Ayan ni bakit? Pakada. Okay. Naman ni bagak. Tay. Nalay bagak. Naman na din. May kati Tay. Pakada kumar bakit? Papanam. Talang nga. Kumarak lang. Kumar ka? Kumar ka? Uy. Apay tarong na. Kumarak lang. Kumar ka lang. Uy, nagpakadak martin ka. Kumarak lang. Kumar ka. Peso. Wan, kumar ka. Peso. Wan. Apay Kumar ka lang. Kumar ka lang magkaya. Nakaroon di ba? Nakaroon di ba? Kumarak na pagpakadak ng karumarak. Oh, di ba nakaroon ka sa balayan na yan? Nakaroon ka na yan. Nakaroon ka na yan. Oh, nakaroon ka na yan. Awang ka doon niya. Nakaroon ka. Oh, napagbigyan ka. Nakaroon ka. Rumarak nga pa natin ni pare kumarak. Ay, ahanti ka. Hindi ka. Gago! Pagamalaan ka pa yung rin ka. Basta pinaruwar ka. Mali ka nga ako. Kontento sa ipinagruwar mo. Pagpakadak nga ro, kapana lang ikin ni pare. Amuin bagang nga pang kinipare. Diin pa ka, dambuhumor ka. Kaya doon siya Kasi nga nakaruwar ka. Sumret ka ulit. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.